this is Michelle here again with another video. So this is my first video here in YouTube, so if you're new to my channel, please subscribe and hit the notification bell down below para updated kayo sa aking mga bagong YouTube videos and tutorials. So for today's video ay magtatahi tayo or thrift flip from old jacket into a Korean jumper. So, disclaimer lang po, I'm not a professional. Hindi ako nag-aral ng arts or dressery or tahi-tahi ba. Natuto lang ako and pinag-aralan ko lang. But, as I said, I'm not a professional. So, itong jacket na gagamitin natin, na i-rework natin is nabili ko sa isang online seller sa Ukay. It is only worth 35 pesos. 35 pesos lang siya. Pero, itong jacket na to, hindi siya masyadong fashionable. I mean, old jacket, pang matanda. Akala nga naman magsuot tayo ng ganun. So, pero, ito transform natin siya into a something amazing. So, ayun, without any further ado, let's jump to the video. So here are the materials you need. Thread, lots of bobbins, scissor, and your sewing machine. If you don't have sewing machine, then bare hands are perfect, but a lot of work. So let's plan the procedure. So, dito ay, ang size nito is 14 inches. Ang size naman nito ay simula dito hanggang dito ay 10 inches. Size naman nito is 8 inches. Dahil sinukat ko yung jacket at ang overall size niya is 24 inches. So, yan yung size ng ating jumper. Pero, ito kasi ay iba-iba naman tayo ng height. So, kung matangkad kayo, malamang yung gantong size is baka maliit or masyadong mahaba. So, depende yan. Kailangan nyo i-measure yung simula waist nyo hanggang kung saan nyo desire, kung hanggang saan nyo gusto, kung hanggang tuhod or hanggang above the knee, ewan, depende sa inyo. At dito naman is simula sa chest level hanggang waist. So dito naman is depende rin sa desire nyo, kung hanggang saang lapad yung inyong ano. Kasi minsan yung iba ay syempre alam niyo na malaki yung hinaharap, pero tayo yun. Jacket at naisipan kong tanggalin itong dalawa na to na hindi mo naman alam kung para sa ano. Oo. At kailangan natin tong i-cut both sides, yung sleeves, at naisipan kong i-keep na lang itong dalawang bulsa na to.
takip ng camera, but ikakat lang siyang pa-straight line. Ayan, dahil brown ang ating jacket, kailangan din natin syempre ng brown thread. So, unahin natin i-hem itong nasa harap ng ating jumper sa may chest part. So, ayan, nilalagyan ko muna siya ng mga pins. Ayan, para straight yung ating pagtatahi. So, ayan na yung resulta. So, ayan, nipin ko na agad yung sides ng ating jumper. Both side is i-hem din natin. So, ayan, i-hem lang natin siya, then tuloy-tuloy na siya doon sa likod ng jumper, and same process with the other side. So, first of all, sorry sa wire ng charger ko dahil hindi ko siya napansin during nag-vivid ako. So, let's proceed sa ating strap. Ayan. It is 18 inches long and 2 inches wide. So, make sure na nakabaliktad yung tela kapag itatahi na natin. Ayan, pagkatapos natin itahi, babaliktarin lang natin yung ating strap. After that, kailangan natin gumamit ng plancha para ma-straight natin yung ating strap. So, kailangan both side, harap at likod, para ma-flatten natin yung ating tela. Sa pagkabit ng strap is ganito yung ginawa ko. So, tinupi ko muna siya dito sa may likod ng jumper. So, take note, hindi muna natin to i-hem kasi dito natin isasabay yung strap natin sa pagtahi. So, ganito yung ginawa kong pagtupi at dapat ganyan yung kanyang itsura. Yung malapit na ako sa dulo, ang ginawa ko is kinabit ko din yung isang strap at ganun din yung ginawa ko. Tinupi ko din siya, then tuloy-tuloy lang sa pagtahi. So, ang plano ko lang talaga sana rito is itatahi ko na lang siyang ganyan sa front. Ayan. Pero, dahil siniswerte tayo, buti na lang may padalawang buttons itong si Manggas. Ayan, nakita kong may dalawang buttons itong sleeves at naisipan kong what if yun na lang ikakabit ko rito. So, para mukha talaga siyang jumper, diba? Yun na naman talaga yung mga jumper. So, ayan. Plano ko is ihahanso ko na lang siya dito banda. At itong strap natin, yan. So, guguntingin na lang natin, bubutasan na lang natin yan para masakto siya. At also, ayan, kailangan din natin tong i-close sa may upper para, yan, malinis siya tignan. So, ito na yung ating finished product. Ayan na. So, hindi ko na napakita yung pagkatahi ko dito sa may botones, pero ihahanso lang naman yan siya. And then, dito pala sa baba is medyo kulang ng botones, medyo mataas yung ano niya, kita yung leg. So, dinagdagan ko rin ng botones dito sa may baba. Ayan.
all for today. I hope nag-enjoy kayo sa video. I hope nasundan nyo. I'm glad that I'm able to share my knowledge and talent. So, please like, share, and subscribe to my channel. And so, bye! Please subscribe. Peace!